My God! Sana hindi makancel yung flight ko. At sana madidelay lang siya. Kasi it's already 2:17 and my flight is at 3:15. My goodness, baka mangyari sa akin yung nangyari sa akin sa Metro Manila from Metro to San Vicente. Hindi ka na kung hindi makasakay mga beshes. Tapos, para mahuhuli na naman siya. My God, please! Ang lakas-lakas ng thunder. Ulan. Hanap ako ng Palawan Express mga beshes because naubusan ako ng cash. Tapos yung ATM machine nila dito nag-iisa, hindi available yung photo. So pwede daw mag-swipe pala sa Palawan. So yeah. Excuse me, saan po yung Palawan Express? Doon pa diretso? Ay, yan lang pala siya. Shit. Thank you so much. Ayoko tanda ng Palawan Express mga beses. Harap ko na. Oh God, all set na mga beses. Paano na lang kaya kung walang Palawan Express dito at saka hindi pwede mag-swipe. So, ito na nga mga beses. Cancel ang flight ko, di ba? Dito ako napadpad. Oh, sumama ako sa kanila. Sila yung kasama ko sa airport, sa Island Hopping. Sumama ako sa kanila. Ito yung may-ari ng resort, Peak View. Oh, di ba? Ang ganda. Ganon, dapat mag-travel kayo tapos walang hiya-hiya. Mga beses. Ito yung building niya na isa na tinatapos pa lang niya. Hopefully November ate, no? Yes. Matatapos na to. O, siya yung may-ari ng Peak View dito sa Santo Niño, San Vicente. Magkakape tayo mga beshes. Dati. Good morning, Sarah. Ganito lang dito mga beshes, lakad-lakad sa shoreline. Kainin mo ako, Alon. Kasama ko sila. Pupunta kami sa bye-bye, sa secret beach na may unlimited buko na walang bayad, na donation lang ang kailangan. Diba? Masaya ba mga beshes? So relaxing, refreshing. Diba? Papasok ba ako mga beshi? Papasok ba ako dito? Sige, pasok tayo.
What's your name? Jade. Ha? Jade. Ikaw? Jerome. Ingat kayo ha. Bye-bye. Hala, bugat! Lisod siya! Mahirap siya mga beses! Sakit sa kamot, kuya! Sakit sa kamot! But that one is Barracuda? Torsilyo? Torsilyo di ba ne? Torsilyo, Barracuda. Isa lang ang pangalan. Okay. Good morning mga Veshes, this is your Veshi Koda, reminding you to travel while young, free, and able. It's 5:45 in the morning. I'm going to the top of the hill to chase the sunrise. So yes mga Veshes, here I am at the top of the hill and the sun is about to rise. Look at that. The sun is now smiling at me mga Veshes like this. I'm gonna tell you something mga Veshes, something interesting about this place. Dito gaganapin ang shooting na Miss Earth sa uunahan ni Veshi Koda. Ang mga nagagandang binibini ng Miss Earth. Ipapakita ko sa inyo ang setup. Did you say that? So, I think ang mangyayari dito is matatapilok sila dito. Char lang. Dahil may interrupt sila because of the view. My goodness. So, I guess magpapaas sila dito habang rumarampa. Diba? Pero si Veshi Koda, nakarampa na. Sorry, Miss Earth. So mga Veshes, bababa ako, sasamahan ako ni... What's your... ano name mo kuya? My name is Pinkoy. Si Pinkoy. Look for him, mga Veshes. Buti na lang dumating siya kasi... walang nagpipicture sa akin. So, walang remembrance mga Veshes. Hindi sila nauubusan ng best spot. Ano? Oh my God! Nakakaloka, naluloka ako sa place na to. Buti na lang talaga na-cancel yung flight ko.
Napabother ako kasi aakyat kami ulit doon. Malayo siya. Pawis na ako mga beshes. But it's all worth it. This place is worth a fortune mga beshes. So you should visit this place. Inom muna ako ng buko juice mga beshes. Kasi pagod na pagod ako. I'm so thirsty ah. So, paalis na kami dito sa tuktok ng bundok. Kung saan rampa ang Miss Earth. Pero naunahan ko sila. Ito na, bababa na kami mga beshes. Oh my God. San Vicente is full of unexpected places, spots na pang IG. Ipapakita ko sa inyo yung daan. So I'ma end my vlog now for today. See you on my next video. We're crossing the bridge. And once again, this is your Veshi Kuda saying travel while young, free and able. Bye!